19 na katao ang patay sa magkakasunod na airstrikes ng Israel sa Hamas territory sa Gaza. Estados Unidos nag-deploy ng aircraft carrier strike group at bomber task force sa Middle East bilang babala sa Iran. North Korea nagsagawa naman ng rocket at tactical guided weapons test na sinubaybayan mismo ni North President Kim Jong-un. Ako po si Maricar Velasco, ang inyong magiging tagapagbalita. Sa detalye ng mga balita, 41 katao ang patay matapos magliyab ang isang Russian superjet nang ito'y mag-emergency landing sa isang airport sa Moscow. Ayon sa mga awtoridad, kabilang sa mga nasawi ang 2 bata at isang flight attendant. Nakapag-take off na ang Aeroflot Flight SU-1492 patungo sana ng Murmansk nang sumiklab ang sunog sa loob nito kaya napilitan itong bumalik pero naging pahirapan ang paglapag nito sa Sheremetyevo Airport. Ayon sa ulat ng Interfax, naputol ang communication sa eroplano bunsod na rin ng naitalang pagkidlat. Nasa 78 katao ang lula ng eroplano kabilang na ang mga crew pero 37 lamang ang nakaligtas. Makikita sa video habang nagkukumahog palabas sa pamamagitan ng emergency slides ang mga survivor habang nilalamon ng apoy ang eroplano. Patuloy na isinasagawa ang masusing investigasyon sa insidente. Kidlat umano ang dahilan kaya nag-emergency landing ang Russian passenger plane sa Moscow Airport bago itong magliyab. Ito ang inihayag ng Russian pilot na si Denis Yevdokimov kaugnay ng nangyaring pagkasunog ng Sukhoi Superjet 100 nang lumapag ito sa Sheremetyevo Airport. Ayon sa piloto, nawalan ng komunikasyon ang eroplano at kinailangang mag-switch sa emergency control mode dahil sa nangyaring pagkidlat. Hindi naman nilinaw ng piloto kung direktang tinamaan ng kidlat ang eroplano. 2 bata ang kabilang sa 41 namatay habang 9 ang ginagamot sa ospital. 3 sa mga biktima ay malubhang nasugatan. Agad namang nagpaabot ng pakikidalamhati si Russian President Vladimir Putin sa mga pamilya ng mga biktima at ipinag-utos ang masusing investigasyon. Kaugnay nito, inatasan na ni Prime Minister Dmitry Medvedev ang isang special committee para imbestigahan ang nangyaring trahedya. Ipinahayag ng isang top transportation safety official na hindi gumana ang thrust reverser ng Boeing 737 na nag-crash sa isang ilog sa Florida. Ang eroplano na may lulang 143 katao ay lumampas sa runway sa Naval Air Station sa Jacksonville sa kasagsagan ng lightning storm. Ayon sa pulisya, 21 katao ang nasugatan at dinala sa ospital. Wala namang malubhang nasugatan at walang nasawi sa aksidente. 22 passengers, 22 people sought medical attention. Only one person was hospitalized. It was a dependent, 3-month-old child. The child was admitted to the hospital as a precaution for observation overnight, and last I checked this afternoon, the child was to be released. Ayon sa transport safety officials, hindi gumana ang isa sa thrust reversers na dapat sanang magpabagal sa eroplano kapag ito ay maglalanding. Sinabi ni Bruce Landsberg, Vice Chairman ng National Transportation Safety Board, na isinailalim sa maintenance ang nasabing eroplano at batay sa maintenance log, hindi gumagana ang left-hand thrust reverser nito. We are going to be very careful in preserving the perishable evidence because it doesn't make any sense to tear the aircraft apart and lose what we refer to as perishable data. Naglunsad ng magkakasunod na airstrikes ang Israel sa Gaza sa teritoryo ng Hamas.
Ito ay bilang ganti ng Israel laban sa pinakawalang mga rocket ng Hamas. 4 ang patay sa Israel habang 19 naman sa hanay ng mga Palestinian. Kabilang sa mga nasawi ang 9 na militante pero may nadamay ding babaeng nagdadalang tao at 4 na buwang gulang na sanggol. Target ng Israeli ang internal security headquarters kung saan wasak ang gusali sa Gaza City. Nag-deploy ang Estados Unidos ng Aircraft Carrier Strike Group at Bomber Task Force sa Middle East. Ito ang kinumpirma ni National Security Advisor John Bolton para magbigay aniya ng malinaw na mensahe at babala sa Iran. Sinabi ni Bolton na dineploy ng US ang USS Abraham Lincoln Carrier Strike Group at Bomber Task Force. Ginawa ng US ang hakbang sa kasagsagan ng tensyon sa pagitan ng Gaza-based Palestinian militants at Israel. Isinagawa rin ang deployment sa harap ng umiinit na tensyon sa pagitan ng Washington at Tehran kaugnay ng nuclear program ng Iran. Ang iba pang mga balita sa pagbabalik ng Eagle News International Filipino Edition. Mga isyong panlipunan. Mga isyong pampolitika. Tatalakayin, lilinawin, kasama ang mga batikang komentarista. Jenso Bardiaga, Para nila, yung deklaradong asset ng isang certain politician, kung gaano kalaki ang ginagastos nila. at Nelson Lubao. Ayon kay isang medical anthropologist na si Elisa Sobo, dumadami po ang mga tao ngayon na hindi na nagtitiwala sa bakuna. Sa kanang mamamayan, Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 9 ng umaga. Agila Balita, Lunes hanggang Biyernes, alas 7:30 hanggang alas 8 ng umaga. Ngayon, huwag kayong aalis. Hihintayin ninyo na ipoproseso ng makina yung balota ninyo. Pagkatapos niya maproseso yung balota ninyo, maglalabas siya ng resibo. At doon sa resibo, naka-reflect lahat ng binoto nyo sa balota ninyo. So, hihintayin natin to. Tapos yung tumutulong sa inyong BEI, na nakatayo sa likod ng makina, ay itutupi niya ng paharap yung ating resibo at gugupitin niya. At iaabot sa botante. Yung botante, ang trabaho ngayon ay babasahin niya yung nasa resibong binigay sa kanya. Kung sang-ayon siya dun sa laman ng resibo, ihuhulog niya ngayon yan dun sa kahon para sa mga resibo. Kung hindi siya sang-ayon, kung tutol siya sa nakasulat dyan, dadalhin niya sa Board of Election Inspectors at magre-reklamo siya doon. Kukunin yung kanyang reklamo, kukunin yung resibo, i-attach siya minutes, at yun ngayon ang magiging basihan ng protesta afterwards. Pero hindi na siya pabobotohin ulit. Hindi na siya pabubutuhin. Pagkatapos nun, maglalagay na ng indelible ink doon sa daliri ng ating botante, and then lalabas na po siya. Tapos na yung botohan. Ayun. Yan po mga kababayan, ang mga impormasyon na dapat nating malaman ngayong halalan. Inihayag ng North Korean state media na sinubaybayan ni North leader Kim Jong-un ang isinagawang rocket at tactical guided weapons tests. Ito ay sa harap ng umunoy provokasyon ng Estados Unidos kaugnay ng deadlock ng kanilang nuclear negotiations. Sinabi naman ng South Korean military na pawang mga projectiles ang pinakawalang ng Pyongyang. Samantala, nag-tweet naman si US President Donald Trump at sinabing nauunawaan niya ni Kim Jong-un ang great economic potential ng North Korea at hindi aniya sila gagawa ng hakbang para hadlangan o patigilin ito. Aniya alam ni Kim na nasa panig siya ni Trump at hindi niya gustong sirain ang kanyang pangako. Naniniwala rin si Trump na matutuloy ang kanilang nuclear deal sa Pyongyang.
Inanunsyo ni US President Donald Trump na tataasan ng Estados Unidos ang tariff sa $200 billion na halaga ng Chinese goods. Ito aniya ay isang babala sa Beijing bago ang huling round ng kanilang trade talks. Sinabi ni Trump na tataasan na niya ang tariff sa Chinese products dahil sa napakabagal na pag-usad ng trade talks. Aniya, sa nakalipas na 10 buwan, nagbabayad ang China ng tariffs na 25% sa $50 billion na halaga ng high-tech products at 10% sa $200 billion sa iba pang produkto. Ayon kay Trump, ang 10% na tariff ay tataas sa 20% pagdating ng Biyernes. Ipinahayag naman ng China Ministry of Foreign Affairs na sana naghahanda na ang Chinese trade team sa kanilang pagtungo sa Washington para sa pagpapatuloy ng trade negotiations sa kabila ng banta ni President Donald Trump na tataasan na niya ang tariffs na binabayaran ng China sa linggong ito. 我这里可以告诉你的是，中方团队正在准备赴美磋商。至于中美经贸磋商，大家都知道已经进行了10轮，取得了积极进展。我想当务之急，我们还是希望美方能够同中方共同努力，相向而行，争取在相互尊重的基础上，达成一个互利双赢的协议。这不仅 Sinabi pa ni Geng na mayroon ng positive progress sa kanilang 10 rounds ng high-level negotiations at inaantabayanan nito ng buong mundo. Una rito, sinabi ng Wall Street Journal na kinukonsidera ng China na kanselahin na ang trade talks. Kapwa nagpataw ng tariff ang dalawang panig sa kanilang produkto na nagkakahalaga ng $360 billion mula noong nakaraang taon. Subalit nagkasundo sina Trump at Chinese leader Xi Jinping na iwasan ang mga hakbang na magpapalala ng tensyon. Noong nakaraang linggo ay nagtungo ang mga kinatawan ng US sa Beijing na pinangunahan ni US Treasury Secretary Steven Mnuchin at sinabing naging productive ang kanilang trade talks. Iginiit ni US Secretary of State Mike Pompeo na huwag nang makialam ang Russia sa Venezuela, habang sinabi naman ng kanyang Russian counterpart na si Sergey Lavrov na dapat nang abandonahin ng Washington ang kanilang irresponsableng plano sa nasabing bansa na nahaharap sa krisis. Sinabi ni Pompeo na nakahanda ng umalis ng Havana si Maduro, subalit humadlang dito ang mga Russians, kung saan kinausap umuna siya ng mga Russian military advisor para isulong nito ang kanyang socialist government. Kaugnay nito, sinabi ni Pompeo na makikipagpulong siya kay Lavrov sa mga susunod na araw. Aniya, nais nilang huwag makialam dito ang Russia at maging ang mga Cubans. Samantala, hinikayat naman ng Russia ang mga US officials na tigilan na ang kanilang irresponsableng umunong plano sa Venezuela. Мы призываем и американцев, и всех, кто их поддерживает, отказаться от безответственных планов и действовать исключительно в рамках международного права. Prinoklama na ng Panama Electoral Tribunal ang pagkapanalo bilang presidente ng Panama and Social Democrat na si Laurentino Cortizo. Sa mahigit 92% na nabilang na balota, nakakuha ng 33.08% na boto si Cortizo laban sa right-wing candidate na si Romulo Rux na may 31.06%. Naging mahigpit ang labanan ng dalawa sa nasabing halalan. Ang iba pang mga balita sa aming pagbabalik. Federalismo. Taong 2008, nag-file si dating Senate Minority Leader Aquilino Nene Pimentel ng joint resolution para i-convene ang Kongreso sa isang Constituent Assembly. Ito ay para sa layuning irebisa ang konstitusyon para buuin ang isang federal system of government.
Binuo ang nasabing resolusyon dahil ang sentro ng kapangyarihan at pananalapi ay nasa Metro Manila at napag-iwanan na di umano ang malalayong lalawigan ng bansa. Anya, hindi patas ang pagkakabahagi ng pag-unlad at ang nakikinabang lamang ay ang ilang malapit sa administrasyon. Dahil dito ay lumaganap ang kahirapan at nabuo ang mga armadong pag-aaklas sa buong bansa. Agila Balita, Lunes hanggang Biyernes, alas 12 ng tanghali hanggang 1:00 ng hapon. Kung tinan nyo yung UN resolution, ang access to safe water ay isang constitutional right na ng mamamayan. So tayo ngayon ay nag-establish pa ng mga ibang water districts para naman lumawak ang pagbibigay natin ng malinis na tubig. Kasi po nung unang mga panahon, ang luwa, kakapiraso yata yung pondo, they were more on the quantity of water. They were not on the quality of water. Pero nung dumating tayo, ang sabi ko, anong klase ang tubig kung hindi yan safe? Kanya naging safe water is life kami ngayon. So safe water is life pala ngayon, hindi na water is life lang. Baka mami, iba klaseng public contaminant, di ba? Mula sa Local Water Utilities Administration, ako si Acting Administrator Jesse Lapus, kaisa ng approve sa serbisyong publiko. Ilang araw matapos bombahin ng isang restaurant sa luxury hotel Cinnamon Grand sa Colombo, muli itong nagbukas sa publiko subalit hinigpitan ang seguridad. Sa pagbubukas ng hotel, 10 lamang sa 500 luxury rooms ang may tumuloy na customer. Magugunitang ang Cinnamon Hotel ang isa sa 3 pinasok ng jihadi bombers noong April na ikinasawi ng 257 katao. This hotel was always referred to as the King's Cross railway station. It was so always busy. The lobby is buzzing with people of all race, nationalities, and for people visiting here for all purpose. It could be wedding, it could be dining, it could be just to be seen and have a cup of coffee, or you're staying, you're working. It was the King's Cross station of Sri Lanka. But now, but we'll get back. We'll get back to the old glory soon. Security forces have to first give us the clearance that Sri Lanka is safe, and the risk of terrorism is zero or minimal. Then the government and the foreign ministries and the embassies have to do their part in informing the world that Sri Lanka is safe, and in trying to lift the the travel bans to be lifted. And you saw the fear of people. So whenever somebody walked around with a bag and a bit of a shoveled look, then I think a lot of people might be a terrorist. I'm becoming paranoid sometimes a bit myself, but I think it's becoming a bit less. I really hope that especially the people from this lovely hotel, that they get some business at some point. I think it will have a major hit. Isang linggo matapos ang nangyaring pag-atake sa Poway Synagogue sa California, nagtipon-tipon na ang mga residente ng suburban town ng San Diego para magbigay ng suporta sa Jewish community. Panoorin natin ito. That's a pretty good Mother's Day. We wanted to give a visualization to the Jewish community that we stand with them in support, and that we're a strong community. We need to show support for our Jewish friends and let them know that we stand by them and we're not going to stand for any kind of violence or intolerance.
Isang lalaki ang inaresto ng mga otoridad matapos na ito'y manakot sa isang shopping center sa lungsod ng Espoo sa Finland. May report ang ating EBC Finland Bureau correspondent na si Christina Sumawang Kinunen. On April 30, 2019, an unknown person threatened to bring menace to a shopping mall in the city of Espoo. The said threat was posted on Tor. Police were aware about the threat and were on alert. According to Iltalehti, one of the largest newspapers in Finland, the police has in custody a young man that allegedly posted the threat. Residents nearby have shown their concern and sent their message regarding the issue. Roel Regualo said, I think that is great thing that the suspect has been apprehended by now, but I think we should always be aware of what is happening in our surroundings and be vigilant at all times. Melanie Stromberg, who recently visited Isoamina Shopping Center, stated her feelings via WhatsApp. She said, and quote, "Even though there is a threat, I did not feel nervous. I felt safe, but you can count the people who were there. Very less. It's not crowded as usual." It is business as usual in Isoamina, but the threat affected the numbers of shoppers in the mall. The said shopping mall is not closed for the public, but the police presence will be felt all throughout the shopping malls in Espoo City. This is Christina Sumawang Kinunen reporting from Finland for Eagle News. Tunghayan natin ang mga magagandang pasyalan sa Schlossberg sa Germany. Narito ang report ng ating EBC Germany Bureau Correspondent Irene Juliet Arzadon. What is the first thing that comes into your mind when you're thinking about a middle age? Is it the knights, kings, or a huge castle? Hello everyone, I'm Irene Juliet Arzadon. Today I'm taking you on a time journey back into the Middle Ages. Right now we are here at the castle called Schlossburg in Solingen, where its first Middle Age entertainment and street food festival takes place. One option to arrive at the castle is the cable car. It connects the castle on the hill with its valley since its opening in 1952. This cable car is also the first one in North Rhine-Westphalia, which was designed to transport people. Schlossburg is one of the largest castles in the western part of Germany, which was built in the 12th century. The castle attracts about 170,000 visitors in the year. The Middle Age Entertainment and Food Festival allows you to take a look at the medieval cuisine. These delicious dishes are available for only €3. While you enjoy your food, medieval music adds an authentic touch to your culinary experience. Here you can expect a great scenery for the eyes, sounds from the past, and food from the Middle Ages, which makes the whole trip for the family unique. From EBC Dortmund, Germany, I'm Irene Juliet Arzadon, and I'm 1 with 25. At yan ang kabuuan ng mga balita mula sa iba't ibang bansa. Eagle News International Filipino Edition. Sa pangalan ng mga bumubuo sa Eagle News Service, ako po si Maricar Velasco and I am 1 with 25. Susunod na ang Agila Balita.